Gagawa tayo ng ice cream, guys. Let's go. Yan, binigay ko sa freezer, guys. Yan, guys. So, may all-purpose cream tayo dito. Alaska condensed. AVOCADO, guys. Gagawa tayo ng ice cream, guys. Kahit after 24 hours, ang bigas na ang ating ginawang avocado ice cream.
Muna na natin. Lagay na tayo dito sa ating bowl.